may serbisyong hindi pumapalaya. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ahente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese national. sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Naksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFCN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Hindi kami mag-aalinlangan na ipagkaloob sa ating mga kababayan ang lahat na dapat nilang malaman sa pagbibigay daan ng kanilang kuro-kuro kung ano ang nararapat. Kung sino man ang may pangamba sa malayang pagtatalakay ng mga isyu at usapin, kung ano ang tama at kung ano ang hindi dapat, ito ang uri ng mga tao na takot sa mamamayan. Ito ang prinsipyo na itinataguyod ng mga isyu ng bayan. Malayang tumatalakay sa mga may init na issue sa likod ng mga balita na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng sambayanan. Ang lahat ng mga malalaking usapin at mga expose kasama ang mga live interviews mula sa mga newsmakers ay inyo nang mapapakinggan sa Mga Issue ng Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong commentator at program host. Magandang umaga, Pilipinas! Maaksyong morning po sa ating lahat. Masuntusya kabosanod si katay namin. Maaksyong morning, everyone! Naimbag nga bigat kada kayo amin, apo. Maabing nga buklas, kumuyo nga amin. Ni hao ma. Ohayo gozaimasu. Today is Wednesday. It's August 12, 2026. Medyo kanina ay sumisikat ng haring araw, pero still may mga binabahang lugar pa dito sa Dagupan City at ibang bahagi po ng ating lalawigan ng Pangasinan. Kaya si Action Violi umikot mula Binmalay to Arellano to Herero to Perez to Galban. At pagdating sa Galban, nako, ang dami-daming nakapark. Hindi ka basta-basta makapag-park din. Dahil yung park namin sa likuran, baha pa din. Anyway, mga kaaksyon, muli pong sumasa inyo ang ating palatuntunan, mga isyu ng bayan, dito po sa DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Pagbibigay po sa inyong lahat ng mga pinakahuling kaganapan. Siyempre, sitwasyon po sa Dagupan City, iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Pangasinan, bansang Pilipinas at maging sa ibayong dagat. Mga public service announcement, kung meron po kayong mga nais na iparating sa pamagitan po ng programang ito, ang Aksyon Radyo, mga isyu ng bayan, feel free to text us up ang ating text line 0922-852-1161. O kaya naman po sa comment side ng ating Facebook Live, kung hindi naman po masyadong confidential, Aksyon Radyo Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Yung mga gusto magpadala ng kape sa Action Radio, kape, samahan mo na lang ng burger, mga ganun, Action Kenneth, ha? Nandito lang po kami sa may second floor ng Duque Building, Galvani Street, Dagupan City. Muli po ako po yung kaaksyon, Action Violi Valdez Ferrer. Kasama natin sa technical department ng ating Bong Revilla ng Action Radio, si Engineer John Kenneth Villanueva. At ngayong umagang ito, napaka-special po ng ating palatuntunang mga isyu ng bayan. Hello my friendship, my BFF, Arsenia Maynigo. Kumusta na kayo dyan? Sa ibayong dagat. Kami dito, baha-baha pa din. Napaka-special po ng morning na ito. Meron tayong special na bisita at meron siyang dalang magandang balita para sa ating lahat. Diba? Naku, pag nakakarinig ako ng ganyang balita,
nagpapalpitate ako, sir, kasi gusto ko pumunta na agad dyan, agad-agad. Di ba? So, meron tayong magandang balita ngayon. So, ayan, i-share ko na sa inyo ha. Nasa linya po na, yan. Kasama natin ang napakabait at magaling na mall manager ng SM Central, Ordoneta Central. Yan, si Mr. Abraham, Sir Abe Malikdem, no? Para po magbigay sa atin ng isang napakagandang balita. Sabi ko nga sa inyo, palagi silang ganyan, no? Nagbibigay sila ng mga sale, bumababa ang presyo, para po ibigay ang pagkakataon sa ating mga kababayan na makapamili, especially ngayong ganitong panahon. Ngayong panahon ng kalamidad, o siguro, tingnan natin, no? Tingnan natin kung ano yung mga magbibigay, ano yung maibibigay, saan, yung mga magbibigay ng diskwento sa ating mga shoppers. Ayan. Mga kaibigan, Good morning, Sir Abe. Good morning po sa inyo. Welcome po muli sa Action Radio, Pangasinan. Magandang umaga po, Ma'am Violi po. Ang una po, nais kong batiin po ang ating mga tagapakinig ng Action Radio po. Sana po ay ligtas po, maayos po tayo. Yes. At nakakabangon na matapos ang 2 linggong walang tigil na pag-ulan. Opo. Ayan po. Kumusta po Kaya dyan po, sa Ma'am inyo? Violi, Sa Ordoneta, hindi po ba binabaha ang SM Ordoneta, sir? Hindi naman po binabaha po ang mga malls po ng SM po. Ayan po, Ma'am Violi. Opo. So anong hatid nating good news sa mga viewers and listeners natin, Sir Abe? Actually, mayroon kami mga good news po para sa ating mga kababayan po. Ngayon pong weekend po, inibitan ko po lahat na bumisita po dito sa SM City Ordoneta Central dahil sa ating 3-day sale po. Yan po. Mula po sa ating mga essentials po, household items po, school supplies, at syempre mga fashion po natin. Marami po tayong mga discounted items po from SM Store, Watson's, Ace Hardware po, SM Supermarket, Sports Center, Surplus, at marami pong iba po. Ayan po. And alam niyo po, Ma'am Violi, ngayon pong Agosto po, 3 days po natin, mamibigay po kami ng isang Suzuki Fronx GLX80 Hybrid. Wow. Opo. Ayan po. Ang kailangan lang po is purchase 1,000 worth of receipts po from our tenants po. And you get the chance to have the e-raffle po. And also sa ating mga kumakain po or madalas po sa SM Food Court po, worth 250 na receipt po. Pwede tayong maki-join sa ating e-raffle. At the same time, for SM Cinema po, for purchase tickets po, single receipt, qualified na po tayo na mag-join sa ating e-raffle po. For a brand new Suzuki Fronx GLX80 Hybrid po, Ma'am Violi. Ako na mag-uwi niyan, sir. Yes po, Ma'am Violi. Ikaw na po mag-uwi. So, sir, from Friday to Sunday, anong oras po mag-i-start sa Friday at hanggang anong oras sa gabi, sir? Actually po, ang ating 3-day sale operating hours po is from 10 a.m. po to 10 p.m. po. Okay. Ayan po. At syempre, para sa ating mga prestige holder po, meron kaming early access on August 13 po from 10 a.m. then to 9 p.m. po. Meron po tayong mga special privileges for SM prestige holders po. So, yan po, Ma'am Violi po. Actually po, yung ating mga discounted po ngayon sa ating mga especially sa SM affiliates po natin and other tenants po is up to 70%. Actually, meron din po tayong 85% sa our home. Sa mga naghahanap ng mga sofas, cabinet po, up to 85% po ang ating discounts po sa ating our home na brand po. Ayan po. Ang laki, no? Ang laki ng discount. So, lahat ba ng mga tenants ninyo, sir, ay magbibigay din ng discount? Lahat po, most of our tenants po may discount po na bibigay po sa 3 days na po yun po, Ma'am Violi. And in fact, meron po tayong mga naka-buy one, take one, buy two, take one na mga items. So, talagang marami ko yung matitipid para sa buong pamilya po, Ma'am Violi. Oh, that's good, no? Magandang balita yan, sir. Especially, how about sa grocery area po, Sir Abe? Actually, meron po tayong mga grocery packs po na naka-bundle po sa SM Supermarket po. May mga discounted din po sa ating mga noodles po, sa ating mga dilata, and other essentials po sa ating mga groceries po. That's good, no? Kasi kailangan natin yan kasi panahon ng baha-baha, tag-ulan. Di ho ba, Sir Abe? Yes po. At
i-grab ko na yung opportunity, Ma'am Violi ho, kasi sa SM Store din, meron po tayong, buy now, pay later po. Oh, okay. So, zero interest po yan. Mm-mm. Opo, so after 3 months po, kayo ibibil po ng SM Store. Mm-mm. Kumbaga, naiintindihan po namin yung sentimento ng mga kababayan po natin dahil sa nagdaang mga bagyo po. So meron tayong promo na buy now, pay later po na from SM Store and other affiliates po, Ma'am Violi. Opo. Pero kailangan meron kang credit card o sa mga affiliated na mga bangko, sir? Or merong Yes in-house? po, meron po tayong mga affiliated na bank. For example, sa BDO, RCBC, Metrobank, Security Bank, at marami pa po iba. Okay, sir. So, again, that's Friday, Saturday, Sunday. Tama po ba? Yes po, Ma'am Violi po. Friday, Saturday, Sunday po. SMC2, Urdaneta Central, TD Sale po. Yan Apo. po, kita-kits po tayo. Yung question ng mga viewers natin, di ba sila mag-i-extend ng oras sa last day ng kanilang sale? Sa Sunday daw. Baka mag-extend tayo ng oras sa gabi, sir. Actually po, ano po yan, check po natin po, pero ang ating ating approved normal hours po is from 10 a.m. to 10 p.m. If meron pa marami pang then pwede natin extend. Tingnan po natin po, Ma'am Violi. Okay. Opo. Isabay ko din po, Ma'am Violi ho. Yes, please. Opo. Kasabay po kaming 3D sila ho. Makakakaroon din po kami ng late screening ng sa cinema, SM Cinema. Okay. So patok na patok pa rin po ang ating Spider-Man Brand New Day po. Oo. Yan po. So talagang ang dami pong naghahanap pa rin. So alert po kami ng late screening po for that movie po, Ma'am Violi. Oy, maganda yan, no? Mga nakamiss po ng ating regular showing. Para relax ng konti. Tayo. Opo. Ano po? Sir, kumusta naman po? Sabi ng parking ng SM Urdaneta, maluwang, di ba? Yes po. Again po, meron po tayong enough parking po dito sa mall. Meron tayong covered and meron din po tayo sa open parking po beside SM Store po, Violi po. So, hindi po mahirap po mag-parking po dito. Opo. Ang tanong, sir, yung daw pong parking nyo sa ilalim, sabi ng viewer natin, hindi ba siya binabaha? Ay, hindi naman po binabaha. For 8 years na po ang SM City Urdaneta Central po. Hindi naman po binabaha ang SM parking lots po natin, Ma'am Violi. Opo. Kumusta daw po ang security sa loob ng mall? Baka mapasukan ng mga scammers. Mga Po, yan po manlilinlang. iniusap natin. Apo. Intact po ang ating security po. Nagkaroon tayo ng event, security planning po with our security team po. Ayan po. And make sure lang po natin na safe and secure po ang ating mga shoppers po. Especially ngayon 3 days po. Sa cinema daw, may discount din? Sa ma'am, after 2 weeks po na showing po ng Spider-Man po, meron po tayong yung mga discount po intended for senior citizen and Okay. PWDs po. Okay. Pero may free yata kayo, no, na para sa senior citizen na movies? Yes po, ma'am. Ongoing pa rin po after the super blockbuster movies po. After 2 weeks po, meron po tayong showing po every Monday and Tuesday po, free for our Urdaneta residents po, senior citizens po. Basta importante, meron silang valid ID na sila senior citizen. Valid Ano po? ID po, senior citizen card po. Yan po, ma'am. And congratulations, sir, kasi kayo na rin nagpapatupad na free parking sa mga senior citizen, valid senior citizens. Ano po? Yes po, and PWD po. At i-grab ko din opportunity, Ma'am Violi, na pasalamat natin po ang ating Philippine Foundation for the Rehabilitation for the Disabled po. Kasi for the second time po, nakaroon kami ng award from them po, PFRT, as PWD Establishment Friendly Apo. Establishment of the Year po, special citation from the Office of the President po. Congratulations for that, sir. Talagang mapagmahal Ma'am kayo. Yoli. Ay, hindi lang naman PWD, kahit mga sexing magaganda na katulad natin. Opo, ma'am. Siyempre po, Ma'am Yoli. Yan pinapatawa ko lang yung sarili ko kasi napagod ako umikot dahil sa dulap. Dahil sa baha dito sa Dagupan. Okay, sir. So, wala pong problema sa daan, no? Papuntang SM Urdaneta. Dahil siyempre dadagsain ng tao yung 3-day sale natin. Yes po, wala naman po masyadong hindi naman po baha po sa area po ng Urdaneta po. And then some area po, as in, baba na po yung tubig po sa ibang areas po dito sa Pangasinan po. And I hope na maka-join po ang ating mga mall goers po at siyempre, i-grab na po yung opportunity dahil talagang marami kayo matitipid po. This is our upcoming 3-day sale po. August 14, 15, and 16. At syempre, baka ito na po yung pakakataon po ninyo na manalo ng isang brand new Suzuki Fronx CLX 80 Hybrid po. Yeah. Feel ko yan. Ako mag-uuwi niyan, sir.
Yes po, claim natin yan, ma'am. Okay, sir, maraming salamat po. Unless na meron ka pang pahayag, invitation sa lahat ng mga kababayan natin. Actually, hindi lang mga tiga-ordinate ang dumadagsa dyan eh. No? Kahit kami dito Apo. from Dagupan, dumadagsa din lahat kami ng dyan. mga mga taga-Pangasinan po, from Baguio, La Union po, and nearby towns and cities, municipalities po. Welcome po kayo dito sa SM City Urdaneta Central po. Yan po. Yes, sir. See you on Friday. I hope na makarating ako dyan. Kita tayo, August 14, 15, 16 po, SM City Urdaneta Central, 3 days sale po. With early access po sa ating mga prestige holder po no August 13 po. Oho. Ayan po, Ma'am Yoli. Sir, meron lang pahabol na tanong dito ng mga viewers natin. Nagbibigay pa ba sila ng space for parking para sa mga binabahang kababayan sa Ordoneta? Yes po, yung mga last time po natin na tayo matinding bagyo po, nag-way po tayo ng overnight parking po. Isa sa mga ating mga CSR po na program po sa ating mga community. Yes, sir. Community po. Thank you so much. Batiin natin si Mother nyo sa San Carlos. Ano po, ma'am? Shout out natin si mama nyo sa San Carlos. Ay, opo. Baka po nakikinig po siya ngayon, ma'am. Opo. Anong pangalan ni Mother na niya? Sir Abe? Ma'am Sylvia, mother ko po. Yan, si Ma'am Sylvia. Malikdam. Hello po, Mami Sylvia Malikdam. Ingat-ingat po kayo kasi bagyo. Ayan. Sir Abby, maraming salamat po. Maraming po salamat po, Ma'am Violi po, sa ating mga tagapinig ng Action Radio po. I hope stay safe po kayo lahat. Yes, I'm happy nagkita tayo ulit kahit sa online lang. Ako, kita po tayo. Ma'am Violi, August 13, nandito na po, nagsha-shopping ka na pa. Dito. Sana. Thank you so much, Sir Abe. Ingat po kayo. Thank you po, everyone. Thank you. Alright. Yan po mga kaksyon, ang ating pakikipagnayam live online. Yan. Kay Sir Abby Malikdam, ang mall manager ng SM City Central. Dyan po sa Dagupan, Ordoneta City, para sa napakagandang balita. No? Dahil alam nyo, sa mga itong pagkakataon, kailangan talaga nila ating maghanap ng mga murang bilihin para po sa ating pang-araw-araw na buhay. Thank you, Sir Abby. See you po. Alright. So, yan po. Thank you. See you around. Actually, ako ay member ng Ordoneta Club, Rotary Club of Ordoneta City. So, lagi ako dyan sa Ordoneta. Tambayan ko SM. Kaya lang di ko na iniistorbo si Sir Abe. Pag nanyan ako sa SM. No? So, tuloy-tuloy po tayo mga ka-aksyon as usual. Paalala po sa mga baha-bahang area. Kung magagaling po kayo ng Western, like ako, si Action Violi, galing ng Binmaloy, kung medyo mababa po yung mga sasakyan ninyo or ayaw po nyong ilusong kahit yung MUX ko, syempre nahiya naman ako kay partner MUX, no? Nalusong ako ng lusong sa baha. Kasi sa may top walk, especially sa may harapan po ng Dagupan City National High School, medyo mataas pa. Especially ngayon, peak na po ng high tide. Ito po dahil sa high tide. At syempre, umuulan-ulan pa din. Although ngayon, medyo tumila na, no? Pero andin wala ni Sandara Isot, ha? Nung Kapasan. Medyo wala sandara isot ni Balot. Tapos na rin, yung sumisilip na ang haring araw. Thank you for that. So again, ang advice ko sa inyo, pag manggagaling kayo dyan sa may Binmaloy, gano'n, western part, umikot na po kayo sa New Divinesia Highway to Pantal. No? Baba kayo ng tulay to Pantal. And then kung kayo pupunta ng kung pupunta kayo nandito, halimbawa nandito ako, Pantal to Herrero Perez, and then to Perez, and then to Galvan. Pero kung pupunta kayo sa banda roon naman, mga San Fabian, Mangaldan area, Arellano na lang po. No? Tapos ganun din, Herrero, and then ikot, wala pong tubig sa mga yan. So nagpapasalamat tayo dahil yung mga areas na yan, sa MH Del Pilar, ganun, yan po yung mga elevated roads na yan po yung bonggang-bonggang bashing, bonggang-bonggang kung ano nung mga sinasabi kay Mayor Belen noon at sa DPWH. Of course, yan po ay project ng DPWH in coordination with the city government of Dagupan at kay Mayor Belen Fernandez. Sila naman ang tumitingin kung saan dapat yung itataas, no? Tapos yun ang koordinasyon nila sa kaukulang ahensya like Department of Public Works and Highways. Dito po sa A.B. Fernandez Avenue, of course, baha pa din kasi doon sa may Burgos, no, yung connecting Burgos and Caraunan, ay palagi pong pinapaalala yan ni Engineer Corpus, yung ating City Engineering Officer, City Engineer, at ni Mayor Belen, hindi kasi nag-connect sa mga unang gumawa yung drainage dyan. Kaya talagang aapaw po yan. Pero kahapon, doon sa kanilang live
ay live video sa kanilang pag-iikot ni Mayor Belen, ipinaliwanag nila na yan po ay itataas na. Itataas na. Meron na pong certain points na kanilang tinignan hanggang doon yung kalsada at ikukunik-kunik na lahat ng mga drainage system para po hindi na magkaganyan pa. Para hindi na po aapaw ang tubig mula po sa ilog dahil again, yan po ay high tide at saka ulan-ulan. Kaya po tayo binabaha ng ganito. Diba? Action Kimberly! Action Kim at si Ma'am Geraldine Salazar Rosero. Yan, tara na! Sakto sahod. Oo nga, ano? Oo, tamang-tama yan. So, tara na dyan sa SM Central Urdaneta para po sa kanilang 3-day sale. Yan. At syempre kay... yan. So, SM Urdaneta team. Good morning! Sino ba yung ano nila dyan, ma'am? Ma'am Geraldine. Sino yung marketing nila sa Urdaneta? Dito sa Dagupan kasi alam ko kasama dyan si Action Jeric. Action pa din yan. Action Jeric Pasiliao. Jeric James Pasiliao. Good morning. At syempre, yung nakong ko si Vivi Celine at saka si Vivi Orian. Good morning. Yan. At yes, kay Sir Francis Tenorio, baha pa rin dito sa Bunuan, sa Bangan, Boracay. Oo nga isa yan sa mga talagang binabaha sa Boracay area ng Bunuan sa Bangan. Hello Sir Francis Tenorio, good morning. At ganun din kay Eden Paragas, yay! SM 3D sale. Yeah, Ma'am Eden, how are you? Yes po, SM City 3D sale po. Mag-umpisa sa Friday, Saturday hanggang Sunday. At syempre kay Manang Vivian Olarte, Sister Vivian Olarte in La Union. Good morning po sa inyo. Naimbag na bigatyo. Kumusta nga iti weather dita? Of course, to my friendship, my BFF Arsenia Maynigo. Miss you. Alam mo ba yun? Namimiss ko na yung bigla ka na lang nandito. May dala kang puto, kalasyaw. Pero importante yung nakikita kita syempre kasama si Ems. Yeah, Sister Ems, how are you? I miss you. Love you always. No? At keep it up. Ganyan lang. At syempre kay Marie Kibral. So ikaw na ito, no? Marie Kibral. Good morning. Diyan po sa may Nagilayan. Ay, hindi. Kanawalan. No? Kanawalan, Binmaloy. Kumusta? Binabahaba po ba kayo dyan? Sa inyong lahat, sa mga listeners natin, by 1161 kHz, magandang umaga po sa inyo. Mag-iingat po tayo. Magdala pa rin ng bota, ng payong, kasi kahit na sumisilap ng siharang araw, maya't maya po umuulan pa din. Di po ba? Alright, magpapatuloy po tayo mga kaaksyon sa ating palatuntunan mga isyu ng bayan, pagkaraan lamang po na ilang mahalagang paalala. Mga issue ng bayan hotline! Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. DWCM Action Radio Time. We got 7 minutes more to go bago ganap na mag-alas 9 ng umaga. Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit maka-bloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS.
Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib Iray Experto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintaw na to the max. Star Wax, ayasun #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintaw na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, some coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na Milyonaryo Pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita
makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift packs pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Italiano pala mapapangasawa mo, Iha. Dalhin mo dito at nang maipasyal dito sa atin. At makita niyang napakaganda rin ng Pilipinas. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, magiliw sa panauhin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Patuloy ang inyong pakikinig sa mga isyu ng Bayan Hotline. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Okay, thank you, Action Kimberly. Coffee is life. Thank you so much po. At syempre, good morning. Yeah, thank you, Marivic. Si Marivic Sera, tumaan daw dito, si Mavic. At naiiyak siya kasi naalala niya pag ganitong baha, hinahatid nila si Commander. Wala ka na ihatid. Pero ingat-ingat ha. At siya, good morning din kay Maacha Rose, India Rose, Montemayor, Pasyon. Magandang umaga po sa iyo. Mag-iingat po lagi. Kung saan man ang team building, may team building ba? O wherever you go, mamamalingke, basta keep safe po kasi madulas ang daan. Mag-iingat po palagi. At tingnan natin itong mga binisita ni Mayor Belen Fernandez, no? Si Mayor naman hindi naman tumitigil sa pag-iikot. Tinitignan niya talaga ang iba't ibang mga barangay para makita ang kanilang sitwasyon. So ayan po, si Mayor Belen, pumunta po sila, tinignan nila ang kalagayan ng dike sa barangay Bacayao Sur. Yan. Kasama sina Engineer Josephine Carpuz at City Disaster Risk Reduction Management Office Chief Ronald D. Guzman na bahagi po ng flood navigation mitigation projects, no?
bahagi po yan ng flood mitigation projects dahil sabi niya kapag ang proyekto ay kompleto na, it doesn't end there. Kaya tuloy-tuloy po tayo sa pag-monitor, sabi ni Mayor Belen, at personal na pinupuntahan ito upang tiyakin na safe, inclusive, sustainable ang approach ng ating mga proyekto. So makikita po ninyo si Mayor Belen Fernandez, no, na talagang iba't ibang barangay ang kanilang pinupuntahan. Iba't ibang barangay ang kanilang tinitignan, kinukumusta ang ating mga kabarangay kung ano na ang sitwasyon. At syempre, ganun din po ang mga evacuees natin sa iba't ibang mga evacuation centers. Kailangan na tignan sila kahit nung ang acting mayor natin, si acting mayor BK Kua. Ganyan din ang ginagawa niya, kinukumusta yung mga evacuees natin sa iba't ibang mga evacuation centers at doon mismo sa barangay, pinupuntahan nila kahit na baha-baha. Tingnan naman yung get up ni Mayor Belen at saka ni Engineer Corpus at saka ni City Disaster Risk Reduction Officer Sir Ronald de Guzman, no? Dahil talagang kahit saan yan, susuong sila. Sinusuong nila kahit bahang-baha. So thank you, kudos Mayor Belen Fernandez and team. Thank you po sa pagmamahal ninyo sa Dagupeños. Thank you po sa lagi niyong pangungumusta sa mga Dagupeños, lalo pag ganitong panahon ng kalamidad. Ako, keep safe po kayo, stay well, and get well soon at your Rose, in your Rose Montemayor Passion. Pagaling po, palakas. Talagang not feeling well ang mga tao pagka ganitong panahon ng tag-ulan, sipon ang ating mga nararamdaman, sipon, ubo, sakit ng katawan. Pero dito tayo sa Action Radio, kahit may sipon, may ubo, may sakit ng katawan, Gora! In the name of public service, di po ba? Basta iwasan lang, kung marami pong ngayon, alternative roads po dito sa Dagupan City, pagpasok, kasi nga mayroong mga na-elevated roads, like sabi ko nga, Arellano, MH Del Pilar, Perez Boulevard, yung mga yan po ay pwede na po nating daanan kung saan man kayo manggagaling at patungong Dagupan o from Dagupan going to anywhere, yan na po yung mga madadaanan natin para hindi po tayo masyadong malublub sa tubig baha, di po ba? So thank you, no? Thank you po sa DPW, siyempre kay Mayor Belen, dahil pinotsigi po nila ang pagtataas sa mga kakalsadahan na yan kahit na ang daming mga bashers noon pa. Okay? So, antabayanan po ninyo mga susunod na palatuntunan, mga issue ng bayan ni Action, mga issue ng bayan, kababaihan in action pala. Ito yung ating program, mga issue ng bayan. Kuno ng kape, Action Kim, kape. Sarado po ata yung chat to go, no? Para sa kanilang Diamond Coffee and Coconut Coffee. Nako, yan ang paborito ni Action Kim at saka ni Action Bioli. Yan, shout out. Diamond Coffee ng Chatchago. Sarado po ba kayo ngayon? Yan. So, kababaihan in action ni Action Dab at ang Action Radio Hataw ni Action Nahikam. Balik Tapits o Love Notes Unlimited ni Action Kimberly. Ni Action Angel pala. Sabi ko na kulang ng kape talaga. Balik Tapits ni Action Kimberly. At syempre, Firing Line ni Action Joel Balolong, Mr. Love ni Action John Kenneth at ni Action Boyet. At ang early morning program natin, ang Balitang Bayan numero 1, Action Radyo Balita, at syempre itong mga issue ng bayan. Yan, DWCM, Action Radyo Pangasinan. Wow! Ay, naku, ano ba yan? Sinampalukang kambing. Ay, the best. Wala ni. Wala ni Atila at churros. Gabay kuta na. Yan ang hinahanap ko kahapon Akala ko kambing ang handa ni Action Boyet. Pero thank you. Thank you for the sumptuous lunch. Sabi nga nila. Belated happy birthday, Action Conrad. At ganoon din kay Sister Susan Yadao. Yan, August 11 yung mga yan. Okay? At kay RK. Kay Post President Sabado. Yan, maraming salamat po sa inyo. Okay, thank you so much po mga ka-aksyon. At huwag niyo pong kalilimutan ng ating TV sale dyan po sa SM City Ordineta. No? Mula po Friday, Sabado hanggang Linggo. Maaga na kayo para makapamili, no, ng inyong mga bibilin. Especially, meron din mga bundle na naka-sale din po sa kanilang grocery area. Okay, thank you so much. Thank you po kay Sir Abby Maligdam, ang mall manager ng SM City Ordineta Central. At kay Miss Geraldine Salazar Lucero.
Thank you so much, sister. Sa inyong lahat, mga listeners natin by 1161 kHz, thank you po. Stay safe po tayo. Stay home po muna kung walang importanteng gagawin sa labas ng bahay. Dahil may mga dulap-dulap pa din sa iba't ibang mga areas. Kalasyaw, yan, dinadulap pa din. Ilang areas ng Dagupan, dinadulap pa din. Kaya mag-stay home na lang po muna tayo para hindi na po tayo magkaroon ng problema. Lalo yung mga sumasakit-sakit ang tuhod. Kasi ako napagod ako kanina sa pagdadrive. Ang layo ng inikutan ko para lang umiwas sa mga baha. Tsaka, syempre, ma-traffic. Kasi doon din dumadaan yung mga umiiwas din sa baba. It's okay. I'm okay naman nakarating dito sa Action Radio. Pero panawagan po sa ating Barangay Council ng Barangay 2, Galban. Si Kiko Lopez. Sir, Kapitan, tingnan naman nyo na yung sitwasyon ng Galban. Naging parking area na Hindi na siya kalsada. Okay lang yan mag-park. Ako, nandyan din ako kasi hindi ako makapasok sa parking namin sa likod. Pero maayos naman sana. Yung mga tricycle, may mga parking boys naman dyan Ibilin nyo na lang, huwag nyo na lang ilalak para maayos naman siya kung kinakailangan. Thank you once again. Good morning, my Achulinda Ferrer, the beautiful Achulinda. I hope to see you. Pwede na ba tayong mag-SNR? SNR ang nice. No? Thank you. Ingat-ingat po kayo. Kasama natin sa technical department ang ating buwang Revilla ng Action Radio, si Engineer John Kenneth Villanueva. Ako pong yung kaksyon, Action Violi Valdez Ferrer. Happy Wednesday, everyone! At syempre, huwag po natin kalilimutang laging magdasal. Keep smiling, everyone, sa Action Radio. Una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang mga isyu ng bayan dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Action Radio, Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Action Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Action Radio. Issue at komentaryo. Action Radio. Musika at showbiz. Action Radio. At sa serbisyo publiko. Action Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Action Radio. Action Radio. 1161. Good morning din and keep safe dyan po sa Arbrows. Dyan po sa may Bugalyon. No? Especially kay Bella. Sana yung mo dito. Good morning po sa inyo at syempre kay yung kanilang napakagandang manager, si Regina. Yan. Good morning po sa inyong lahat dyan. At ingat-ingat po kayo sa inyong pagbabiyahe. No? Okay. So, bakit nawala na yung kanyang greetings dito? Si Miss Bella. Yan. Ingat-ingat po kayo and thank you so much for viewing dito po sa Action Radio. Yan ang ating oras. We got 12 minutes. Makaran po ang alas 9 ng umaga. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang